Hi friends! Okay, good evening. Kasi dito ay alas 8 na ng gabi. At ang video na ito ay patungkol sa unboxing. Hindi siya naka-box pero I think that's how you call it. Kasi magbubukas tayo ng something. Unboxing pa rin siya. Ito siya! Tapos sa paper bag, galing ko ng Leth Kuya at Kuya Ethan. Yes. Sila'y pambiyata sa amin. So, hindi para sa akin lang to. Para sa amin ni Aling. Kasi pareho kami ni Aling na nasa Oman. Dito kami. Kaya lang, magkaiba kami ng brand. Ito ko sa bangka, tapos si Aling sa sila. Parang by land, ang distance ng travel ay parang 12 hours. 8 to 12 hours I think. Ganun kalayo yung distance namin ni Aling. Pero pag by plane, siguro mga hours lang. 2-3 hours lang. Kaya dyan, mag-unbox tayo. Ang hirap. Sandali ha. Wait lang. Okay. We will do the unboxing now. Chinggu! Ngayon ko pa lang siya bubuksan. Sana walang nabubulok dito. Kasi kailan ko ba ito? Umuwi ako end of September. Pero umuwi yung kasama ko dito ng Pinas, I think August. Or July. Oh my gosh, ang tagal-tagal na dito. Ngayon ko pa lang siya bubuksan. So ito na. Wait, meron na tayo. So as you can see guys, dito lang ako sa kwarto. Kasi pag naandun ako sa labas, nandun yung may kasama kasi yung bana dito sa flat. Eh, yung isa naka-off, yung isa night duty. So, nandun sila sa sala. Ito lang ako. No? Tsaka, mainis ko masyado eh. Gusto ko ingay ko lang. Tsaka. Ayan na! Ay! Yung dudulay. Oh my gosh. Nakalagay, ito, miss you, love, Ate Leth, Euan, and Ethan. Syukran, habibti. Tingnan ko. Ayan naman ang isa. Ito kay Ali. Ito Ali. Miss you, love, Ate Leth, and Ethan, Euan. So itong kay Ali, hindi ko nabubuksan kasi para sa kanya ito. Kailangan gumawa na lang din siya ng unboxing video, di ba? Kasi sa buko guys, actually wala akong sukulay. Hindi ako sukulay. Hindi uso pag off, ganun po talaga. Anyways. Hi friend, and so I'm back. So yun nga. So nabuksan ko na yung paper bag na galing kay Ma'am Leth, kay Kuya Ethan, tsaka kay Kuya Euan. So ang laman niya dalawa. Kasi ito ay hindi lang para sa akin. Para din kay Aling. Si Aling na nasa salala. Ayan, ito yung for me. Kita niyo ba guys? Ito, Matya, miss you, love Ate Leth, Ethan and Euan. And this one is for Ali. It says here to Ali. Same thing. Miss you, love Ate Leth, Ethan and Euan. So this one, you could bubuksan kasi hindi naman to para sa akin. Para to kay Ali. So she will do an unboxing video also. Para malaman din kung ano naman ito. Sabihin natin sa kanya para mandatory. Okay. So let's proceed dito. Buksan natin ito. Thank you Ma'am Leth. Thank you so much. Pag uwi ko, babawi ako. Yung totoong bakasyon ka na talaga. Kasi umuwi ako, alam mo na. Hindi masyado maganda yung pangyayari. Sige. Anyways, Ma'am Leth, salamat sa pagsundo nyo sa akin ni nanay ha. Nung bigla ang pag-uwi ko. Actually, laking tulong yun. Sobrang laking tulong. Kaya, super salamat. Okay. Without any further ado. Ano daw? Sana wala nasisira dito, no? Kasi ang tagal-tagal nito sa akin. Siguro na umuwi ako ay September. Tapos na September. Nasa akin to ay
Nakabalo to, I think, August pa. Ngayon ay November na, mga kapatid. Oh my gosh. Wala, wait na matapos ang November. So, sana... Excited ako, friends. Sana mo lang mabutas. See, let's see. Okay. Ah, foods. First, Choco Brown, chocolate coated pulbron, cookies and cream, bite size. Shakara! I love it. Next, of course, ang favorite namin lahat sa biyato ko. Chinchakor! Haha! Cheese flavor. Pwede pa rin sa duty, lalo na pagka araw ng Biyernes, walang mga mata, walang mga kalaban. So yan, mga diba? Same thing, Chinchakor flavor. Feeling ko barbecue to eh. Saan nakalagay pero feeling ko barbecue. Feel ko lang talaga. Ayan. Kita niyo ba? Next. Honey, my love, so sweet. Thank you so much, Madam Let. I love you. Kaya lagi si Honey. Oh, yun yung nakita. Ay, basta Honey yan. Ang tawag dito? Pastillas. Ito pala. Salamat, sweet summer load. Crinkle! Salamat, Mama Let. Thank you so much. Magandang bagay, alam nyo, malaking bagay sa amin. Mga nandito sa malayong lugar. Kasi naman namin yung appreciation nyo, na-feel mo na miss nyo kami, na yung nandiyan pa kami sa Pinas, enjoy nyo yung company namin, at namimiss nyo kami na sana makasama namin ulit kayo. Yung mga ganong feeling. Salamat. Don't worry. Pag uwi namin na Aling, subukan namin sabay kami umuwi para masaya. And, so, ayun nga. Nakapag-unbox na tayo nang hindi naman siya mukhang box. Nasa paper bag siya. Kasi nag-reveal natin kung ano yung laman at kung ano yung pinadala sa atin ni Ma'am Let. Salamat, Ma'am Let, sa mga sweets na at kukutin na pinadala mo sa amin ni Alaisa. Papadala ko sa kanya yung para sa kanya sa 28 kasi may event ng hospital. So, yung isa sa katrabaho niya, nakikita ko doon, papadala ko sa kanya yung goods na binigay mo for her. Again, Ma'am Let, thank you so much dun sa binigay mo. Pabawi kami nila isa mag-uwi. Promise.